5 mistakes na ginahimo sa mga insurance agents. Number 1. Wala nila ginasabot kung unsay kinahanglan sa ilahang kliyente. Ang mga clients mangod, lahi-lahi mangod na silang mga background. Nay-uban sila ha, entrepreneurs, nay-uban empleyado, napoy uban sila parents, sa uban wala anak. So kada tao na ilahang nakastorya is lahi, lahi Therefore, ang needs sa kada tao is lahi, -lahi. pod. Ang insurance policies mango dili mga nasa siya one size fits all. Dili porket na kay isa ka policy na nag-work sa isa ka empleyado bagay na siya sa isa ka parent kay basig lahi-lahi man na sila og mga background. So might as well i-adjust ninyo ang inyong proposals based kung unsay kinahanglan sa kliente. Which brings us to the second point, nag-offer ug mahal na premium. Now, klaro ko lang nato There's nothing wrong kung mahal ang premium as long as kailangan sa kliyente ang katong iyang policy inclusions. Kaya of course, pag mahal ang premium, most probably dako dako ang coverage sa policy. Especially kung ang imuhang kliyente is ka ng mga negosyante, most probably ang ilahang premium is mas mahal tungod kay mas dako man ilahang assets na kailangan nila i-protect. So as insurance agents, ang primary objective mangudyod ninyo is to help the client to minimize their unwanted expenses. Ang kanang inyuhang komisyon na madawat is only a secondary bonus lang na siya for doing a good job in helping your client. By the way, dili ko insurance agent, pero kliente may sa mga insurance companies. Ikatulo na mistake is wala nila gina-educate ang mga clients about the policies. Ang anong mga insurance policies, daghan gina siya terminologies. So, sa kalibog. Parihan ng mga sum assured, premiums, total permanent disability, kailangan ninyo ipasabot sa yung client para makabalo sila unsa ang ilahang gipalit na product. Number four, wala nagapakita, inig-claim na. Hawad kayo maningil, hawad kayo mamaligya, hawad kayo magpolicy review, hawad kayo magpadungag og palisi. Pero, pag abot na sa claim, wala na, di na makuntak, tawagan, dili mo tubag, teksan, dili mo reply, na ana ba, kay, usahay manggod, ang kanang bayad sa kliente, naaman mo'y makuha na uh, commissions, ana, which, Again, it's normal because sales, insurance agents, naama mo sa sales work. Pero, inig panahon na muklaim na ang inyuhang kliyente sa inyuhang ipamaligya, dapat na mo. Be there when they need you because they were also there when you needed them. Number five, ginaposition ang VUL as an investment. Now, tinuod na ang VUL kinaasya investment na aspect. Pero dili mangod sa ito na inyo hang iposition ang VUL as an investment. Why? Because it is an insurance product first. Ang urason ngano ni kuha ang kliyente sa imuhang VUL na gina-offer is to protect themselves from unwanted situations. Now, ang investment is a long-term thing, diba? Dugay pa na siya, it may be 10 years or even 20 years bago jud nato makita ang result sa pagtubo sa kwarta. Ang inyong responsibility sa inyong kliyente kay seryoso 'dia. We're talking about money here. We're talking about life. We're talking about the families of that particular client nimo. So might as well you really treat them right. You guide them along the way para sila magiging better ang ilahang panan-output sa insurance. Dili kay nakakuha lang sila ng insurance kay nasamukan na sila sa imo, sa maligya o insurance. Base sa imong observation, unsa pa ba ang lain na mga mistakes na ginahimu sa mga insurance agents sa ilahang mga kliyente? Ibutang imong answer sa comment section.